Dumating na, bagong kumot niya. I'd like to present to you mga boss, may jowa. Siya si Bagwis. Oops, hindi siya lumilipad, pero nananakbong matulin. Papadyakan mo lang ng dahan-dahan, sabay itotodo mo nang walang hinto. Medyo nga akin siyang napabayaan, kaya dinala ko muna siya sa pahanginan. Pagkatapos, saka ko na siya kinustos na mapaliguan. Kinahiligan ko to nung panahon ng pandemic. Dahil may krisis sa transportasyon, bumuo na ako na maaari kong masakyan na magagamit kong paruot parito sa aking destinasyon. Sa mga taong nakatulong ko pala para mabuo ito, maraming salamat, shout out sa inyo. Dito nga kinukuskus ko siya ng maigi. At baka magtampot, iwan din ako. Ay, hindi maaari, kaya ilalak kitang maigi. Oh, eto na, pogi na siya uli. At uli-uli, siya si Bagwis. Walang balahibo, pero mabilis naman manakbo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. Isang pangmalakasang pagbati nga pala kila Lina Cedera Balisbisan at Manjo Carillas. Maraming salamat, solid!